Poong Jesus Nazareno, awit at papuri alay namin sa'yo. Dinggin ang dalangin at pagsamo ng bayan mo. Viva Poong Jesus Nazareno. Tayo ngayon ay mag-ipon at sambahin ang Poon. Magdiwang tayo sa ating debosyon, purihin ang Panginoon. Viva Poong Jesus Nazareno, awit at papuri alay namin sa'yo. Dinggin ang dalangin at pagsamo ng bayan mo. Viva Poong Jesus Nazareno. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, upang maging karapat, dapat po tayong tumanggap ng mga bagong biyaya at himala ng Diyos sa misang ito. Tumahimik po muna tayong sandali. At nang may kababaang loob kasama ni Maria, humingi po tayo ng awa at patawad sa Diyos sa lahat ng inisip at ginawa nating kasalanan. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihan, niloob mong akuin ng iyong anak ang krus at kamatayan, upang ang sangkatauhay matubos at mabuhay. Ang pag-ako namin sa krus at kamatayan dito sa lupa ayon sa diwa ng pagsunod sa iyong loob na ginanap ng iyong anak ay magpaging dapat nawang aming kamtin ang lubos na katubusan at pagkabuhay sa iyong piling. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Nang 99 na taon na si Abram, napakita sa kanya ang Panginoon at sinabi, "Ako ang makapangyarihang Diyos. Sumunod ka sa akin at ingatan mong walang dungis ang iyong sarili habang ikaw ay nabubuhay. Kayo naman ay dapat maging tapat sa ating tipan, ikaw at ang iyong lahi. Sabi pa ng Diyos kay Abraham, ganito ang iyong gagawin. Lahat ng lalaki sa inyo ay tutuliin." Sinabi pa rin ng Diyos kay Abraham, "Hindi na Sarai ang itatawag mo sa iyong asawa, kundi Sara, sapagkat siya ay pagpapalain ko. Magkakaanak siya at magiging ina ng maraming bansa. May magiging hari sa kanyang mga inapo." Nagpatira pang muli si Abraham, ngunit napatawa siya ng kanyang maisip na siya'y matanda na. Nasabi niya sa sarili, "Magkakaanak ako ngayong ako'y 100 taon na, at si Sarah, Maglilihi pa ba iyon gayong 90 taon na? At sinabi niya sa Diyos, mabuti pang si Ismael na ang inyong kalingain at pahabain ang buhay. Nagkakamali ka, Abraham. Si Sara ay magkakaanak ng isang lalaki at tatawagin mong Isaak, wika ng Diyos. Makikipagtipan ako sa kanya at sa kanyang lahi magpakailanman. Tungkol naman kay Ismael, ipagkakaloob ko ang kahilingan mo. Pagpapalain ko siya at pararamihin ang kanyang lipi. Magkakaanak siya ng 12 prinsipe at magiging bansang makapangyarihan ang kanyang angkan. Ngunit hindi sa kanya matutupad ang ating tipan. Matutupad iyon kay Isaak, ang magiging anak ni Sara na isisilang sa darating na taon sa ganito ring panahon. Pagkasabi nito, nilisa ng Diyos si Abraham. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Siya'y laging pagpapalain kung ang poon ay susundin. Siya'y laging pagpapalain kung ang poon ay susundin. Mapalad ang bawat tao na sa Diyos ay may takot, ang maalab na adhika'y sumunod sa kanyang utos. Hindi siya magkukulang sa anumang kailangan. Ang buhay ay maligaya't uunlad ang kanyang buhay. Siya'y laging pagpapalain kung ang poon ay susundin. Sa tahanan ng asawa'y parang ubas na mabunga, bagong tanim na olibo sa may dulang ang anak niya. Siya'y laging pagpapalain kung ang poon ay susundin. Ang sinuman kung ang Diyos buong pusong susundin, buhay niya ay uunlad at laging pagpapalain. Mula sa Siyon, pagpapala nawa ng Diyos ay tanggapin at makita habang buhay pagunlad ng Jerusalem. Siya'y laging pagpapalain kung ang poon ay susundin. Magsitayo po ang lahat. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Inako ni Yesu Kristo ang sakit ng mga tao, upang matubos niya tayo. Alleluia, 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 alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang makababa si Jesus mula sa bundok, sinundan siya ng napakaraming tao. Lumapit sa kanya ang isang ketongin at lumuhod sa harapan niya. Ginoo, ang wika niya, kung ibig po ninyo, ako'y inyong mapagagaling. Hinipo siya ni Jesus at sinabi, ibig ko, gumaling ka. At pagdakay nawala ang kanyang ketong, huwag mo itong sasabihin kanino man, bili ni Jesus. Pumunta ka at pasuri sa saserdote. Pagkatapos, maghandog ka ng haing iniutos ni Moises bilang patotoo sa mga tao na magaling ka na. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna po ang lahat. Good morning po sa inyong lahat. Batiin natin ang mga katabi natin, good morning. At mga kapatid, sabay-sabay nating papurihan, pasalamatan ang ating mahal na pong Jesus Nazareno. Ngayon po ay at 30 ng Hunyo, huling araw ng buwan, June 30. Salamat sa Diyos. Nakatapos tayo ng isang buwan ulit. Pero hindi pa tapos sa maghapon, nagsisimula pa lang. Mag-iingat ho kayo nang talagang matapos nga natin ang June na ito nang walang aberya, nang malakas tayo, nang buhay tayo. Huling Biyernes ng buwan. Tuwing matatapos ang isang buwan, ang isang linggo, ang isang maghapon, paano mo tinitignan ang nangyari sa buhay mo? Pagkatapos ng buwan na ito, anong masasabi mo sa naging buhay mo? Anong masasabi mo sa nangyari sa iyo sa buwan ng June? Masasabi mo ba laging parang lagi kang talo? Pagod, naubusan ka dahil sa dami ng mga problemang pinagdaanan mo? O tuwing matatapos ang isang buwan o isang maghapon, nasasabi mo pa rin, pinagpala ako dahil sa awa ng Diyos, natapos at nairaos ko kahit maraming problema ang dumating sa buhay ko. Mga kapatid, para sa mga laban ng buhay natin na pinanalo ng Poong Nazareno, palakpakan at pasalamatan natin ang ating Panginoon. Malakas na palakpak ng papuri at pasasalamat, Lord. Maraming maraming salamat. Siguro kung babalikan mo yung nangyari na itong June, ako Father, kung alam mo lang, ang dami naging problema sa bahay. Kung alam mo lang yung pagkakasakit, hindi mo alam kung kayo bibili, magbabayad, hihingi. Yung hirap ng mga pinagdaanan mo, pero Lord, lahat ng laban na ito, ipinanalo mo, kaya nandito pa rin ako. Amen? Alam nyo, kahapon, sa ating feeding program ay Thursday. Huwebes ng umagang ating feeding program. Salamat ho sa mga binibigay nyo, yung mga hinuhulog ninyo, tulong donasyon. Diyan din po namin kinukuha ang pinapakain natin sa mga kapatid nating nasa lansangan. Kahapon, para mag-report sa inyo, 302 sila. 302. Salamat sa mga donasyon. Binibigay ho ninyo. Pero mananawagan na rin ako ng tubig. Naubos na ho ang ating bottled water para sa kanila. Sa mga nais magbigay ho ng tulong, donasyon, tubig, kailangan ho natin. Kasi bukod sa tubig na pinang-iinom nila habang kumakain, pinababaunan natin sila ng tubig na malinis pag alis nila. Hindi ko alam kung paano nila tinitipid yon. Dahil every Thursday lang naman natin ginagawa yon. Kahapon sa ating feeding program, alam nyo, pagtapos nila kumain, ang pwede naman kayo pagdating ng araw, mag-volunteer din. Yung paglabas kahapon ng mga kasama namin galing sa Extraordinary Ministers of Holy Communion. Yung mga nagsusubo ng komunyon, sila'y kahapon ang kasama namin sa feeding program. Pero yung pagtapos nila kumain, tapos kahit may ginagawa ko, tatapikin ako, akala ko magpaparefill ng kanin na naman. Akala ko hingi ng ulam, sasabihin lang, Father, alis na po ako, maraming salamat po. Tapos habang umaalis sila, kumakaway-kaway pa. And kahapon napansin ko, napakarami sa kanila ang matatanda. As in matanda. Hirap maglakad, kulubot ang balat, puti ang buhok, kung hindi lolo o lola. Alam nyo, salamat sa inyo. Dahil kahit ganun ang sitwasyon ng buhay nila, siguro sa mahuling sandali ng buhay nila, napapangiti pa rin natin sila. Dahil sa kabutihan ninyo. Sa unang pagbasa, si Abraham, 99 years old. Sa kanyang edad na yon, nagpakita ang Panginoon sa kanya. Tinawag pa rin siya ng Diyos sa isang misyon at ginawa siya ng Diyos na ama ng maraming lahi. Sa kanyang katandaan at inaakala siguro nilang patapos ng buhay ni Abraham, binigyan siya ng Panginoon ng isang dakilang biyaya. Siguro yung mga matatandang nasa lansangan na yan, hindi nila aakalain na sa ganoong edad nila, na sila'y nasa kalsada lang, makakakain pa sila ng kalderetang baka, ng tinola, ng may sabaw na mainit. Kaya hanggat nabubuhay ka pa, makinig ka. May kwenta ang kwento ng buhay mo. Huwag mo nang kainggitan ang lahat ng meron at nagagawa ng iba ngayon. At huwag mong pilit pinanghihinayangan o laging pinagsisisihan lang ang mga mali na nagawa mo kahapon. Sa iyong katandaan, sa iyong edad ngayon, sa buhay na meron ka pa rin ngayon, ang gusto ng Panginoon, mabuhay ka pa rin araw-araw nang may mabuti at tamang hinahangad at ginagawa sa kapwa. Kaya sa ating ebanghelyo, mga kapatid, tuwing matatapos magdasal si Jesus, tulad ngayon sa ating ebanghelyo, baka sabihin ninyo, sinabi bang nagdasal si Jesus? Sabi ng ating ebanghelyo, pagbaba ni Jesus galing ng kaburulan o kabundukan. Pagbaba niya galing bundok. Tandaan natin, tuwing magdadasal si Jesus, siya ay humihiwalay, umaakyat, at nakikipag-usap sa kanyang ama. At tuwing matatapos siyang magdasal, gumagawa siya ng dakilang bagay. Pagkatapos niyang magdasal, pinili niya ang 12 alagad. Pagkatapos niyang magdasal, pinakain niya ang libu-libong tao. Pagkatapos niyang magdasal, pinagaling niya ang maraming may sakit. Pagkatapos niyang magdasal, nangaral siya sa mga tao. Pagkatapos niyang magdasal, pinili ni Jesus na gumawa ng mabuti, na gumawa ng tama. Mga kapatid, sana ganun din tayo. Pagkatapos mong magdasal, pagkatapos mong magsimba, pagkatapos mong mag-serve, tuwing babalik ka na ng trabaho, tuwing babalik ka na ng bahay ninyo, tuwing uuwi ka na sa pamilya mo, sana mas pinipili mo nang magsabi ng totoo. Mas nagagawa mo nang umunawa sa kapatid mo. Mas nagagawa mo nang sumunod sa magulang mo. Mas nagagawa mo nang magpatawad sa asawa mo. Magtiwala sa mga kasama mo. Mas nagagawa mo nang tumulong, magbigay, magmahal sa kapwa mo. Sana mga kapatid, tuwing matatapos ang isang araw sa buhay natin, hindi lang tayo natutulog ng nakangiti dahil sa dami ng magandang nangyari sa buhay natin. Kundi sana tayo ay natutulog ng nakangiti dahil sa dami ng buhay na natulungan natin. Nung linggo, nagpunta tayo, nagdalaho tayo ng tulong sa mga kapatid natin sa Balesteros, Cagayan. Alam nyo ho, isang sasakyan lang kami, yung malaking truck ng Quiapo. Umalis ho kami dito nakahiga sa mga dilata. Totoo yun. Sa likod kami, kasama yung mga aking staff ng disaster and relief. Si Sister Mary Rose lang ng social service, siya'y nasa harap dahil siya'y babae. Kami nasa likuran. 15 oras na biyahe nang nakahiga kami sa dilata. Pero umuwi kami, ang katabi namin, longganisa na. Dahil sa mga pabaon ng mga tao sa amin. Sa pagpapatuloy na misa natin, hindi man maging maganda, madali, ang nagiging simula ng araw o ng buhay natin sa mundong ito, hindi ibig sabihin, hindi na tayo pwedeng magkaroon ng magandang ending. Araw-araw, kung paano pinipili ng Diyos, na buhayin pa tayo, sana araw-araw, pinipili mo pa ring mabuhay nang may ginagawang mabuti, nang may ginagawang tama sa iyong kapwa. Pinipili ng Diyos na buhayin ka. Piliin mo rin na mabuhay ng may halaga. Amen. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, tulad ng ketongin sa Ebanghelyo na humingi ng saklolo para gumaling, lumapit tayo ngayon ng may pananalig sa ating amang nasa langit upang bibigyang pansin niya ang ating mga panalangin. Ang ating pong itutugon, Panginoon, pagalingin mo kami ng iyong biyaya. Panginoon, pagalingin mo kami ng iyong biyaya. Ang simbahan naway hindi magkulang sa kanyang pagtanggap sa mga isinasantabi at nakakaligtaan ng lipunan, manalangin tayo. Panginoon, pagalingin mo kami ng iyong biyaya. Ang mga nagsasaliksik sa paggamot, naway gabayan ng Panginoon upang makatuklas sila ng angkop na mga gamot sa mga sakit na hindi pa nalulunasan, manalangin tayo. Panginoon, pagalingin mo kami ng iyong biyaya. Ang ating komunidad naway tumulong ng may pag-ibig at kalinga sa mga taong nakakaligtaan ng lipunan, manalangin tayo. Panginoon, pagalingin mo kami ng iyong biyaya. Ang mga may sakit, mga nagdarahop, at mga nalulumbay, naway tumanggap ng pag-aalay mula sa kanilang mga kapatid na Kristiyano, manalangin tayo. Panginoon, pagalingin mo kami ng iyong biyaya. Ang mga yumaong nananalig kay Kristo, naway tanggapin sa paghahari ng Panginoon, manalangin tayo. Panginoon, pagalingin mo kami ng iyong biyaya. Tahimik po nating ipagdasal ang iba pa nating personal na kahilingan habang ipinagdarasal din natin ang mga taong humihingi ng ating panalangin, ang mga katutubo at bilanggo, ang mga kapatid nating walang makain at maayos na tirahan, ang mga bata at matatanda na biktima ng pang-aabuso at napapabayaan na ng pamilya, at ang mga kababayan nating nagtatrabaho sa malalayong lugar at ibang bansa para sa kanilang pamilya. Panginoon, pagalingin mo kami ng iyong biyaya. Ama naming makapangyarihan, pinalalakas kami sa aming pananalangin ng iyong mga handog, nakagalingan at kapayapaan. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Jesus Nazareno, alakatina. loob mo ay aming inaalay, aming hiling, pagpapalat, buhay na dalisay. Pagpapalat, buhay na dalisay. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, maganap nawa ang paghahain ito na sa dambana ng krus ay siyang pumawi sa kasalanan ng buong mundo. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga pong marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Iyong ipinasyang sa kahoy na krus ang sangkatauhay tubusin ni Jesus. Sa punong kahoy nagkapuwang ang kamatayan. Sa kahoy na krus itinanghal ang pagkabuhay. Sa punong kahoy nanaig ang sumuway sa iyo. Sa kahoy na krus siya'y nadaig ng masunuring anak mo. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Banal ka poong may kapal, banal ang iyong pangalan. Banal ang iyong kaharian, langit lupa'y nagpupugay sa iyong kadakilaan. Dinarakila ka ng lahat, ang naparito mong anak, na siyang nagmulat sa bulag, sa pilay ay nagbalakad at nakiramay sa lahat. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay po namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po ay nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan na dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo po kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa, ni Jose na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin po ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Tahimik nating ipagdasal ang mga kaluluwa ng mga yumao nating mahal sa buhay. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol, San Juan Bautista, Padre Pio, Mother Teresa ng Calcutta, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. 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 Bilang mga anak ng ating mapagbigay na Ama sa langit, buong tiwala nating dasalin ang panalangin turo ni Kristo. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo po ang aming pananampalataya at huwag ang marami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban niyo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Araw-araw, maniwala at magtiwala na may darating pa ring bagong biyaya at mangyayaring himala. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Masdan ninyo ang ating Poong Jesus Nazareno. Siya ang tunay na magpapagaling sa iyo. Ang tunay na magliligtas sa iyo. Ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad po tayong lahat na inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo, maraming salamat po. Jesus Nazareno, salamat po sa pag-ibig mo. Ang buhay mo'y inialay, sa krus ay namatay, upang kami ay mabuhay. Poong Jesus Nazareno, patawad po sa mga kasalanan ko. Ang buhay ko'y iaalay, ang lahat ay ibibigay, puso ko'y sa'yo lamang habang buhay. Poong Jesus Nazareno, kay buti mo, sa hirap at dusa ika'y kasama ko. Ang samo ko at dasal sana'y pakinggan mo, nang mapawi na mga paghihirap ko. Poong Jesus Nazareno, salamat po. Ang iyong pagmamahal ay nadarama ko. Ngayon at magpakailanman, ika'y pupurihin ko. Mahal na Poong Jesus Nazareno. Poong Jesus Nazareno, kalimutan po ninyo itong kahit kahilingan ko. Mabuhay ng mapayapa, ilalayo sa lahat ng masama, kaawaan niyo po kaming umaasa. Poong Jesus Nazareno, patnubayan niyo po nawa't gabayan ako. Iligtas sa kapahamakan at tiyak na kamatayan, huwag po ninyo kaming pababayaan. Poong Jesus Nazareno, kay buti mo sa hirap at dusa, ika'y kasama ko. Ang samo ko't dasal, sana'y pakinggan mo nang mapawid na mga paghihirap ko. Poong Jesus Nazareno, salamat po. Ang iyong pagmamahal ay nadarama ko. Ngayon at magpakailanman, ika'y pupurihin ko. Mahal na Poong Jesus Nazareno. Mahal na Poong Jesus Nazareno. Mga paalala sa mga nagsisimba. Pinapaalalahanan ang lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19. Bagkus, dapat nating ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards, pagsusuot ng tamang face mask. Pagkatapos po ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor ng Itim na Nazareno. Manalangin po tayo. Panginoong Hesukristo, kaming nagsalo-salo sa banal na pakikinabang ay nakikiusap sa iyo na ang mga nasagip ng kahoy na krus na nagbibigay buhay ay iyong ihatid sa pagkabuhay sa kaluwalhatian, sapagkat ikaw ang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Muli po, maraming salamat hindi lang sa inyong pagsisimba. Ang simbahan ng Quiapo ay nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagbibigay ng tulong donasyon. Hindi lamang po pag may misa, yung pong mga kababayan natin sa iba't ibang probinsya at bansa, kayo pong mga nagpapadala rin ng tulong dito sa simbahan. Maraming salamat sa mga pinansyal na tulong at mga material na tulong, kagaya ng bigas, dilata noodles, sabon, malinis na tubig. Yan po ay ating ibinibigay hindi lang sa mga oras ng kalamidad, kundi sa bawat oras na tayo ay tinatawag ng Diyos na magtulungan. Kahit hindi po namin kayo nakakasama sa ating feeding program, sa pagpunta sa mga probinsya, sa bilangguan, sa paghahatid ng tulong sa mga simbahan, kahit hindi kayo nakakasama, ang inyong mga binibigay at ang inyong mga dasal ay napakalaking tulong na ipinagpapasalamat namin. Sa kabila ng inyong sariling kakulangan at pangangailangan, sana wag na wag ninyong hahayaan na makalimot gumawa ng kabutihan. Ang Diyos na ang magbigay ng sapat at dapat na gantimpala sa inyong kabutihan. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Yumuko po kayo habang ginagawad ang pagbabasbas. Mahal na poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtamnawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga dala-dala nilang imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito. Naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Naway pagpalain at ingatan ang inyong pamilya ng ating mapagbigay na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang. Humayo kayong taglay ang pag-asa ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka na.